definition niya, yung kung Laplace nung function, function t, f of t, equal sa integral ng uh, upper limit, infinity, lower limit niya ay 0, e, based to negative kt or st, ito yung function, ano? times function or f of t, dt. Yan, ito yung Laplace transform na invento to para ma-transform yung ano, yung mga Uh, differential equation na, mga differential equation to, algebraic equation. Yan. Yeah. And the Laplace transform, should be used to find particular solution, for a higher order derivatives. Yan. Higher order differential equation. Yan. Laplace transform, ito yung mga karaniwang nagagamit, ano, mga formula. Pag Laplace ng e raised to kt, equal sya sa 1 over s minus k. Yan, kumbaga yung formula number 1 to. Itong formula number 1, na-derive yan gamit yung definition ng Laplace transform. Yan, mamaya i-derive ko yan. Ano. Pero ito, kumbaga sa calculus natin, di ba yung mga formula natin sa calculus, yung uh, exponential or power rule, yung sum or difference rule, quotient rule, di ba na-derive lang yun sa sa definition ng ano ng definition ng calculus using limit yung limit of f of x plus h minus f of x all over h as, e as h approaches 0. di ba do na derive yung mga formula natin sa differential calculus ito parang ganito lang rin to itong mga formula naman na to na derive using laplace transform yan, papakita ko naman siya mamaya kung paano na-derive. Ano. Yan, formula number 1, yung laplas ng A raised to KT equal siya sa 1 over S minus K. Yung laplas ng A, yung A natin dito ay constant, equal siya sa A over S. Yan, basta constant, baway laplas ng 1, edi 1 over S siya kung itatransform natin. Yan, laplas ng T raised to N, equal siya sa N factorial all over s raised to n plus 1. Yan, Laplace ng sine kt equal siya sa k all over s squared plus k squared. Laplace ng cosine kt equal siya sa s all over s squared plus k squared. Laplace ng hyperbolic sine kt equal siya sa k all over s squared minus k squared. Yan, Laplace ng hyperbolic cosine kt equal siya sa s over s squared minus k squared. Yan, yung k dito, constant, bawa ay sin 3t. Yan. Di yung k natin, equal siya sa 3. Yan, di 3 all over s squared plus 9. Yan, pero magagamit naman natin na may formula na yan. Di ngayon, try natin i-derive itong dalawa, ano, yung 1 at 2. Tapos yung iba ay masyadong, ano naman, komplikado masyado. Aba tayo pag dinerive siya. Di try lang natin yung 1 and 2. Kung paano siya nakuha. Using Laplace. Yan, sa paint tayo. Di yung unang uh, equation natin or formula. Diba, Laplace siya ng na plus ng e raised to kt. Ay, napipindot ko. Ulit. Yan, siya ay na plus. Ay. Pipindot ko yung buwan eh. Laplace ng e to kt. Yan. Ito yung unang, uh, formula natin, ano. Di, ang formula natin, ang Laplace, by definition, Laplace ng, uh, function, palagay natin, s, function s. Ito yung function natin, ano. Ito yung tanong natin. Di, kung ang function natin, ay ito, e to kt, papalitan lang natin. By definition, 0 ang lower limit niya. Upper limit ay infinity. E is to negative ST times F of S. Ayan, DT. yan di ba ito yung formula niya? Kung ano yung function, input natin. yan yun lang rin yung equals lang sila. Di ngayon, ang input natin, e raised to kt. Yan yung hinahanap natin. Laplace ng e raised to kt. Ibig sabihin, papalta natin yung ito, f of s natin ng e raised to kt. Integral, uh, upper limit ay infinity, lower limit ay 0, e raised to negative st, times, papalta natin yung f of s ng e raised to 80. Yan. Times dt. Yan. Dahil para sila ng base, di ba, pwede natin pag-addend sila. Pwede natin i-add. Integral 0 infinity e uh, k minus s common factor lang yan yung t, Lalabas lang natin. Yan. dt. Yan. Ngayon, integrate na natin itong ano, function. Di ang integral ng e raised to k minus s t times t dt ay e k minus s. Di ba yung pa Over k minus s. Yan. Tapos ang limit 0 to infinity. Yan, tapos, balang natin. Hirap gamitin itong notepad. Yan. Yung S natin dito, greater than K. Ano? Ibig sabihin, yung S natin, ah, kahit anong value niya, laging negative yung itong sagot natin, ano? Laging may gain negative yung E raised to K minus S. Kasi yung S greater than K. Di ngayon, kung siya greater than K, ibig sabihin, negative ay negative exponent natin. Kung papalta natin ng infinity, kung negative yung exponent, di magiging 1. Yung T, papalta natin ng infinity. Times negative, di ba mapunta siya sa ilalim? A raised to infinity. Para maging ganyan yung sagot niya. Times K minus S. Yan, ito yung ating uh, sa infinity. Diba, pagkuha natin ng limit. Tapos, ima-minus natin yung sa lower limit. Minus. Yan, yung 0 naman. Yung t naman, papalta natin ng 0. 1 para maging a raised to 0 E raised to 0 k minus s. Yan. Di ba? Yan. Tapos, di ba yung e raised to infinity? Hirap gamitin ang notepad. Kung siya ay nasa denominator, 1 over e raised to infinity. Di ba? Pag malaki yung denominator natin, magsi-zero yung value niya. Di ba? Diba, Bawa, one over 1 over 'di ba? Ang sagot ay 0.001. 'Yan. 'Di ba? Kung palaki na malak, kung palaki ng palaki, kagaya nito, e raised to infinity, 'di ba? Ang inatin, ina ang value niya na 2.71. Raise mo pa natin sa infinity, 'di lalaki lang siya lalo. Ibig sabihin, mayiging zero itong value nitong isa, itong first term natin. Ito mayiging zero. Mausa lang ang gamitin ko. Yan, ito mayiging zero. Tapos yung e raised to 0. Diba? Any number raised to 0. Equal siya sa 1. Kaya may king sagot na lang. Negative 1 over k minus s. Yan. Or 1 over s minus k. Yan. Ito na yung derived formula. Doon sa exponential. Ano? E raised to kt. t. Yan. Pag ginamitan ng Laplace, ang sagot, ang sagot niya 1 over s minus k. Tingnan natin. Ayan, ito yun. 1 over s minus k. Hindi ngayon naman yung formula number 2. Try natin siya i-derive. Ayan, mouse na lang gagamitin kung ang hirap ng notepad. Ayan. Diba yung pangalawa Laplace ng constant Ayan, Laplace ng constant Formula natin ng Laplace f of s Equal sa Integral 0 to infinity E is to negative KT or ST. Negative ST times F of S DT. Yan. Yan yung formula natin ng Laplace. Ngayon, kung constant yung function natin, Edyla ng constant, C. Ayan. Ano siya, ano? Yung bracket. Ayan, pangit ng bracket na ito. Ayan, equal siya sa integral. Upper limit ay infinity. Lower limit ay zero. Ayan, E raised to negative s, t. Uh, ang ipapest natin ay constant c, dt. Yan. Tapos ngayon, i-integrate natin yung function. Dahil constant siya, ano lang siya ilalabas. E, a raised to negative s, t. All over negative s. Yan. Ito na yung ating Uh, function ano or ating equation 0 raised to infinity yan tapos ngayon substitute na natin yung limit Dc, c ito negative exponent niya mapunta siya sa ilalim para maging positive negative e st times s Ayan, tapos yung t natin, infinity. Minus, simplified lang natin, negative e raised to st times s. Ayan, kung papalitan na natin yung upper limit, ito may gain infinity. Ito may gain 0. Hindi may gain e raised to 0, siya ay 1. Tapos ito may gain 0. Kasi nasa denominator na naman siya. Yan, C over, parang infinity yung ilalim niya. Pag sobrang laki ng denominator, zero na yung ating fraction. Diba? Dito, may gin zero na to. Di uh, matitira, negative S, ang numerator ay C, tas negative, may gin siyang positive. Diba? C over S. Yan, ito na yung formula number 2. Na-derive lang siya sa Laplace transform. Yan kasi so, yung ginamit natin constant, yan, equals din siya dito. Yan, ito yun naman yun sa uh, constant raised to n. Yan, ito yung formula niya, n factorial all over s raised to n plus 1. Yan, tandaan nyo yung sign. Pag sine, yung constant ang nasa numerator, s squared plus k squared. Pag cosine, s ang nasa numerator, s squared plus k squared. Pag hyperbolic, sign din siya, 'di ba? Kay din yung nasa numerator niya, naging minus lang yun ang pinagkaiba niya. Pag hyperbolic, ganto rin, parang cosine, minus lang yung denominator niya. Yan. Properties of Laplace transform. Yan sa linear property, yan kung mayroong function or may function, 'di ba? Marami siyang function, kada term ila ano niyo lang Kukunin kunin niyo na yung laplace tapos ko ilalabas yung constant yan kada term lang kunin na yung laplace pag sa linear property yan basta di ba sa differential calculus natin sa integral nilalabas labas lang laging constant yan yung si dito constant yan tapos kukunin natin yung la plus nung function kada term para lang tayo nag integral or nag derivatives ng function or linear 'di ba? Isa-isa lang rin kada term. Halimbawa ay Yan, 4x cubed plus 3x squared plus 4. Yan, 'di ba? Isa-isahin natin 'yan iniisa-isa. Kung hindi derivatives natin, the first derivative ng first term, 12x squared, second derivative, 6x Derivative ng constant, 0. Ayan, ganoon din sa Laplace. Kada term, kukunin nyo yung Laplace. Ayan, property of Laplace transform. Ayan, translation property. Ayan, if Laplace of function t equals sa function of s, then Laplace of e raised to kt, f of t, equals sa function ng s minus a. Yan, ibig sabihin lang yan, uh, basta may kalapit na A, yung ating kukunin na Laplace, kukunin lang natin yung Laplace nung function. Then, yung S, papalta natin ng S minus A. Yan, mamaya may example naman dyan sa translation property. Yan, Laplace transform exercise. Yan, using formula lang. Uh, example number 1, na plus ng 1, di ba, constant, ito yung formula niya, di ba, a over s, ano lang, direct substitution, 1 over s. Yan, na plus ng e raised to 4t, ito yung na-derive natin formula kanina, 1 all over s minus k, ang k natin ay 4, di ba, a e raised to kt. Ibig sabihin ko, ano yung katabi ng t, yun yung k. Ang k natin ay 4. Yan. Uh, sinunod lang yung formula. 1 all over s minus k. 1 all over s minus 4. Yan. tas yung number 3. Example niya. Laplace ng t raised to 5. Diba? Formula niya. N factorial. D. Ang n natin ay 5. 5 factorial. All over s raised to n plus 1. Yan. Sa so number 4. Laplace ng sin 3t. Yan. Yung formula niya. Ito. K all over s squared plus k squared, ang k natin ay 3, yan, 3, s squared, ang, um, ang k ay 3, ah, uh, di 3 squared 9, yan, ano lang siya, no? formula lang, sa number 5, la plus ng cosine 5t, yan, di ba, pag cosine, s ang nasa numerator, then, s squared plus, k squared din, ang k natin ay 5, di 5 squared 25, Okay ba na kakasunod pa ba? Wala pang may tanong? Any question? Wala pa naman. Wala pa naman po. Okay, thank you. Yan, Laplace transform exercise, uh, number 6, kagaya nito, linear linear property siya. Ibig sabihin, kada term, kukunin nyo yung Laplace. Yan, pag constant, ilalabas lang. Tapos yung Laplace ng e raised to k t, Diba, ba siya ay 1 over s minus k. Kung ang k natin ay negative 3, s minus tas negative 3, magiging siyang positive. Yan, kaya naging s plus 3. E siya ay may 4 over s plus 3. Yan, yun yung first term. Ngayon, second term, labas lang ng uli yung constant. 2. Tas formula ng e raised to kt. Formula niya ay 1 all over s minus k. Ang k ay 2. The s minus 2. Yan, ito yun. Tapos sa pangatlong term, constant ay negative 5, dinabas lang. Ah, negative 5 hops. Yan, ito yun, dinabas lang. Negative 5 hops. Yan. Ay, ah, hindi. Negative 5. Tanong to. Ang nga, negative 5 hops, e raised to negative t sabihin ang kay natin ay negative 1. Yan, di gagawin lang, lalabas yung negative 5 halves. Formula, 1 over s minus k, maging s plus 1. Yan, ito ay ano to, ano? wala ditong, di, wala ditong, ano? walang parenthesis. Dito dapat yung, yan, wala siyang parenthesis. Negative 5 over 2. Yan, dito lang yung parenthesis niya. Yan, tingnan natin. Yan. Mali yung parenthesis dito. Ano? Kasi siya ay nasa denominator. Di, ang sagot dapat ay negative 5 over 2 times s plus 1. Aba, kaya tama pala. Ibig sabihin, nasa denominator yung 2. Yan. Yan, yung number 7. Example number 7. ano rin siya, uh, linear, kada term uli natin, kukunin yung Laplace. Yan, dahil t raised to n, gamitan na siya ng formula, Laplace nito ay equals sa n factorial all over s raised to n plus 1. Yan. Gamitin lang yung formula, kung ang n ay 4, 4 factorial ay 24 or factorial ay 4 times 3 times 2. Kunin ko na yung calculator. Yan, ang 4 factorial ay 4 times 3 times 2, 24. All over s, raised to n plus 1. Kung ang n ay 4, di raised to 5 siya. Tapos ito, minus uh, 2 factorial, All over s, raised to 2 plus 1, 3. Yan, 2 factorial ay d2, negative 2, all over s cube. Yan, tos ito, ang ang n niya ay 1, d1 factorial, 1 lang din, nabas lang yung constant na 4. All over s, n plus 1, 1 plus 1, 2. Yan, kaya naging 4 squared. Tas constant, na plus ng constant, di ba a over s lang sya? Hindi, negative 3 all over S. Yan, yung example number 8. Yan, ito na yung gagamitan ng ano, translation property. Ano. Pag ganito yung tanong, ang gagawin nyo lang, o nyo yung laplace nito. nitong function na ito. Di, di ba ang formula ng Laplace ng T raised to N? Ito ulit, N factorial all over S raised to N plus 1. Di 3 factorial, all over s raised to 4. yan Dahil may katabi siyang e, ang k natin ay 4, papalta natin yung s. Yung s, uh, gawa ng translation property, papalta ng s minus k. Diyan, may sagot natin, 3 factorial ay 6, all over s minus 4 raised to 4. Yan, yun yung ibig sabihin ng translation property. Ano? Basta may katabi siyang function, kukunin nyo yung Laplace yung katabi niya. Tapos yung S niya, uh, papalta ng S minus K. Yan, may isa pa example dito. Yan, kagaya nito, uh, number 9. Laplace ng e raised to 2t times sin 3t. Ang gagawin natin, kukunin natin yung laplace ng sin 3t. 'di ba? Laplace niya ay k all over s squared plus k squared. Yan, tapos ang kin ang ang kin natin dito, 'di ba, sa using Laplace transform translation property, yung s papalta natin ng na s minus k. Ang k natin ay 2. Yan, di Diba, dito, kay natin ay 3. D3. All over S squared plus 9. Diba? Ito lang ginamit natin. Kanuha pa lang natin yung Laplace ng sin 3t. Ngayon, yung S, papalta natin ng S minus 2. Yan ito. Papalta natin. S minus 2 squared plus 9. Yan. Then, yun yung translation property. Ano? Basta may katabing e, exponential, kukunin na yung laplas nung katabing function. Tapos, di pag nakuha na, papalta ng, yung s papalta ng s minus 2. Ito na yung translation property. Yan, kagaya nito. Di ba, ano rin siya, translation property rin. Di ngayon, kukunin natin muna yung laplas ng hyperbolic cosine 5t. Ang laplas ng hyperbolic cosine 5t, Diba, s yung nasa, ano niyan, numerator. s squared minus k squared. Yan, di, ano muna natin, simplified. s all over s squared uh, minus, ang k natin ay 5, di, 25. Tapos, using uh, translation property, papalta natin yung s ng s minus k ang key natin ay negative 2, di magiging gi ang s plus 2. Yan, dahil, tas may constant, di ba, na, nakalabas lang siya. Doon lang siya, papasok. Then, 4, paparta ng, yung s paparta ng s plus 2. All over s plus 2. Squared. Minus 25. Ayan, ito na yung sagot. Yan, yun lang naman yung paggamit ng formula ng Laplace. Ano? Ganun lang siya. Ganun lang siya kadaling gamitin. Yan. Ah, uh, next topic natin, inverse Laplace transform. Ito naman, ah, uh, ang given naman ganito. Pag kinuha natin yung inverse niya, babalik dapat dito. Yan. Yan inverse Laplace transforms if Laplace of f of t equals sa f of s. Kung kukunin natin yung inverse ng Laplace niya, yan, babalik lang siya sa dati. Parang kinuha lang natin yung inverse ng, para makuha yung f of t, kukunin natin yung inverse ng function in terms of s. Yan, to example, yan, uh, inverse Laplace ng 1 all over s minus 2. Diba, ang formula natin dito ay, ito, Diba ito yung Laplace niya? 1 all over s minus k. Ang k natin ay 2. Tapos diba ito yung Laplace niya? Ibig sabihin, kung kukunin natin yung inverse nito, e raise to 2t. Yan. Kung bagay, kabaliktaran lang. Example number 2. Yan. Ganun din. Ang k naman natin ay 4. Uh, and Dahil lang e raised to k ay 1 all over s minus k, naging positive siya, sabi negative 4. Ayan. Kaya ang sagot ay e raised to negative 4 t. Ito naman, uh, number 3, inverse Laplace ng 5 raised to s minus 6. Ganun pa rin. Ayan. Kaya dapat tandaan nyo yung formula ng mga Laplace, no? Para alam nyo na agad kung ano yung inverse ng Laplace na yun. Yan, S minus K. Ang K natin ay positive 6 kasi yan, kasi negative ta, no? Kung ito ay positive, gagawin nyo negative. Yan, constant, labas na yung constant, E, raised to KT. T. Ang K natin ay 6, kaya ito yung sagot. Ngayon, kung kukunin nyo yung Laplace nitong function na to, babalik dito. Yan, kumbaga inverse lang sya. Yan, ito nakita natin may factorial. Ibig sabihin, yung t raised to n ng ano natin, ang hinahanap. Diba? n factorial all over s raised to n plus 1. Yan, ibig sabihin, ang n natin ay 3. Ito lang sya. Yung number 5, Yan, inverse Laplace ng 2 raised to s squared plus 3. Yan, gagamitin natin ay yung sin kt. Ano? Constant naman siya. Labas lang yung constant. Uh, dahil ito ay 3. K squared equals 3 ang k natin equals square root of 3. Yan, kaya dapat ang numerator natin ay square root of 3. All over squared plus 3 times 2. 2 times square root of 3 all over squared plus 3. Dahil nagdagdag tayo ng square root of 3 sa numerator, dapat mag-divide tayo ng square root of 3. Para bumalik. Di ba, cancel lang. Para babalik dito. Yan. Ito ko lang ng ano, ano, square root of 3. Dapat may over square root of 3 pa siya. Para maging inverse ng Laplace na yun, 2 all over S squared plus 3 kasi di ba yung Laplace ng sin kt k all over s squared plus k squared. Yan tingna, tingnan natin natin ano, analyze natin yung number 5. Analyze natin yung tanong. Diba ang sin kt, k all over s squared plus k squared db sa denominator natin plus square root of 3. Yan, di ba? Babalik siya sa square plus 3. Ibig sabihin, yung k natin, dapat siya ay uh, square root of 3. Di ba? Yan, dapat siya square root of 3 times 2. Yan, para Diba, nag-time sign ng square root of 3, dapat mag-divide din ng square root of 3. Ayan. Dapat mag-divide din. Para cancel lang to, ano? Para wala tayong ginalaw. Ngayon, ang Laplace nito, diba, siya ay sine square root of 3t. Tapos 2, all over square root of 3. Kaya kulang na square root of 3 yung sagot natin. Sine sin square root of andulus ah, sin square root of 3t yan kulang na square root of 3 sagot dito di yan sagot ito yan ito number 6 uh, laplace ng s minus 2 all over s minus 2 squared plus 25. Yan, kung titingnan natin, may S sa numerator. Ibig sabihin, cosine ano? Cosine siya. Hindi naman siya hyperbo hyperbolic cosine kasi positive. Kung negative 2, hyperbolic cosine. Di, ang laplas ng uh, cosine, kt, equal siya sa s, all over s squared, plus k squared. Tapos ngayon, nakita natin na ano, may naka-subtract doon sa s natin. Ibig sabihin, may kasigbay na e yung ating function. Cosine kt. Yan, may kasigbay na e. Ang k nya ay positive 2. Kung ito'y positive, ang k nya ay negative 2. Ano? Hindi mayroon pa siyang kasigbay na 2t. Yan. Ibig sabihin, ito na yung hinahanap natin. Palitan lang natin ng uh, yung k nito. E siya ay e raised to 2t cosine ito yung k nya. Uh, k squared kasi siya eh. 25 d5 lang siya. Cosine 5t. Yan, ganun siya ano. Basta may nakita kayong yung nakasubtract dun sa sm. Ibig sabihin, may katabing e. Yun. May katabing exponential. Yan, kagaya nito. May naka-subtract dun sa S. Ibig sabihin, may katabing E. Yan, ibig sabihin yung formula. 1 over S or N factorial over N plus 1. Yan, using translation property, magsabihin, ang k natin ay positive 5. Sabihin, automatic na mayroong e raised to 5t. Nakatabi. Tapos ito, formula to ng t raised to n. Yan. Ang n natin ay, dahil 1 yung nasa taas, One yung nasa taas, s minus 5 cube. Pero ito ay 2. 2 factorial ay 2. Yan, di ba? One yung nasa taas. Pero dito, n plus 1. Ibig sabihin, 2 yung n natin. 2 factor yan. Ibig sabihin, dapat ay magtimes ng 2. sabihin, dapat natin magtimes ng 2. T-res to 2. Dapat may times 2 dito. Analyze ulit natin. Kasi kailangan niyang i-analyze. Ulitin natin. Yan, di ba yung tanong ay 1 over S minus 5 cube. Yan, ngayon, uh, wag muna natin isipin yung E. Di punta muna natin sa formula na to. N factorial all over S raised to N plus 1. Di para siyang 1 all over S N plus 1. Yan, dahil siya ay 3, ibig sabihin yung n natin ay 2. 2 factorial. Ang 2 factorial ay 2 all over S3. Yan, ang dapat ay may times 2. Diba? Di ngayon, para bumalik sa tanong, dapat mag-divide tayo ng 2. Dahil nag-times sa 2, parang 2 over 2, 1 din siya. Di dapat may over 2 dun. Diba? Para lang bumalik dun sa tanong. Yun, kaya naging siyang, kaya nagkaroon ng over 2 dito. Yan, tapos using application nga ng translation property, ang ki 5. Papaltan lang yung S natin ng S minus 5. Yan, sagot ay ito na. E raised to 5T times T squared raised to 2. All over 2. Yan, sa number 8, Laplace ng, inverse Laplace ng 3, quantity S minus 5. All over S minus 5 squared plus uh, 64. S S minus 5 all over S minus 5 squared plus 64. Yan, kung titingnan natin yung tanong, di ba, plus siya, ibig sabihin, sine, ano, sine, and it, dahil may S sa numerator, cosine, ano, di ba, pag sine, sine kay ito, tandaan nyo to, pag sine kt, ang laplace niya, ang numerator niya ay k, all over s squared, plus k squared. Pag cosine, kt, pag nakita niyo yung numerator niya ay may s, nagsabihin cosine siya, s squared plus k squared. Ngayon, pag hyperbolic sine, may gilan tong minus. Pag hyperbolic cosine, may gilan tong minus. Yan, alas para sila ng formula. Yan, balik tayo dun sa tanong. Based sa tanong natin, may S sa numerator, ibig sabihin cosine. Di ba? Ito, S, S raised to S squared plus K squared. Dahil may naka-minus sa ating S, sabi may katabi siyang exponential. Yan, dahil negative, ibig sabihin yung k natin dun ay positive 5. Kung positive, ang k ay negative 5. Yan, kung positive to, kung ito yung s plus 5. Di itong constant, nasa labas lang naman siya. Hindi siya ginagalaw, no? Pag constant, laging nasa labas lang. E, di ang k ay 5, 5t. Tapos cosine ng k squared. K squared natin, equals sa 64. Square root ng 64 ay 8. Kaya cosine 80. Yan. Ito naman number 9. Yan. Kita natin yung numerator may S na agad. Na. Ibig sabihin, cosine. Ibig sabihin, cosine yung uh, Laplace na hinahanap natin. Yan, ibig sabihin cosine. Pero may naka-plus na 2. Ibig sabihin, may exponent tayo na uh, e raised to kt. Dahil siya positive, iba yung s papalta ng s minus k. Dahil siya positive, yung k natin ay uh, negative. Sabihin k natin ay negative 2. Yan, di siya ay e raised to negative 2t. Tapos, di ba yung uh, formula natin ng cosine, nila plus ng cosine kt. Dapat parehas siyang eh, s all over s squared plus 16. Ngayon dito, s plus 2. Di dapat, s plus 2 rin ito. Para masunod yung formula natin ng cosine. Yan, dahil nag plus tayo ng 2, dapat ugang minus ng 2 para bumalik sa dating equation. 'di ba? Nag-plus ng 2, magma-minus ng 2. Kaya nag-plus ng 2 kasi para magamit yung formula ng cosine kt. Yan, ngayon, naging siyang dalawang term. Ito yung first term. Second term, ito, hiniwala yung negative 2. Yan, di ngayon, cosine, ah, 40 na siya, cosine kt. Kasi ang k squared equals 16. K ay 4. Huwag kayong malito dun sa dalawang K yung ginagamit natin. Isa para sa exponential, isa para dun sa function. Yan, yung sa exponential, yun yung nakuha yung K nya dun sa pinagsubtract sa S minus K. Yan, dahil siya yung nagpositive, ibig sabihin, negative yung K natin. Yan, kaya yung naging negative 2T. Tapos yung isang K naman, doon sa function, ito. K squared equals 16. Kaya naging 4 siya. 40. p Di ngayon naman, doon sa pangalawang term, S plus 2 squared plus 16. Yan, negative 2. Constant lang naman siya. Lalabas lang. Yan. Ang isipin natin ito. Itong S plus 2. S squared plus 16. 4 squared. Yan, ibig sabihin ang k dapat ay 4. Uh, Yan, dahil nag-times tayo ng 4, dapat magdi-divide din ng 4 para cancel lang. 'Di ba? Para cancel lang siya. Kaya tayo nag-times ng 4 sa taas kasi 'yun yung formula ng sin kt. Sya ay k dapat ko ano yung k sa numerator, yun din sa denominator. S squared plus k squared. Yan, di ba? Dapat pare siya. Dahil 4 yung k natin, dapat may 4 tayo sa numerator. Ngayon, para hindi masira yung uh, equation, para bumalik sa dati, mag-divide ng 4. Yan, kaya negative 2 fourths. Nag-chat-chat. Yan, nakuha ba yung ano, yung pagkataimes ng 4 sa a uh, divide 4? Nakuha ba? Low. Nakuha naman yung ano pagkataimes. Okay. okay. Kasi hindi natin magagamit yung formula eh kung hindi magtatimes ng 4, di ba? Kasi ang formula natin k all over S squared plus k squared. Dapat magka k din sa taas. Yan, dahil nagtimes tayo ng 4, dapat magdivide din ng 4 para bumalik sa equation, dating equation. Di ngayon, simplify natin yung, uh, inverse the plus nya, ito ay, ito, mayiging, sine 40. Tapos yung negative 2 port, negative 1 half. Ano lang siya lowest term, ano. Yan, di, dahil may s plus 2, may i raise to negative 2, term rin di Diba, basta may, add or subtract, doon sa s natin, lagi siyang may exponential. Yan, common factor lang siya, linabas, ito na yung sagot. Cosine 40 uh, minus 1 over s. Minus 1 over 2 times sine 40. Yan, number 10. 1 all over s squared plus 2s plus 10. Yan, kung titingnan natin yung numerator, 1 over s squared plus 2s plus 10. Di ba wala tayong formula nito? Ang formula natin, uh, naka, ano, naka, s squared parehas, no? Yung dalawang term. Ito, trinomial. Wala tayong formula ng ganyan. Pag ganito ang tanong, pag trinomial yung denominator, gagawin, gagawin yung complete, completing the square. Ito. Diba? S squared Plus 2S. Yan. Para makuha yung last term, di ba may formula tayo dyan? Ah, uh, yung second term, 2S all over 2 square root ng first term, S squared. Tapos, eh, sorry. S squared. Then, S squared. Diba ito yung formula natin ng pagkuha ng ano nung last term sa ano kung iko-complete -co natin yung squared. Yan, si simplified natin 2 over s square root na s squared ay s all over 2s squared. Ibig sabihin 2s all over 2s all over 2s 1. Di 1 squared, 1 lang siya. Di ngayon, nagad tayo ng 1. Dapat mag-minus din ng 1. Ganoon naman, di ba, sa equality. Kung ano yung, para hindi mabago yung equation, kung ano yung ginawa mo, bawas mo rin. Agay kanina, nag-times ng 4. Mag-divide ng 4. Ngayon naman, nag-add ng 1. magma minus ng 1. Di ngayon, yan, naging ano na siya. Half, ano na siya, yung may factor na yung trinom yan. Ang factor niya, ang factor nito ay s plus 1 squared. Tapos yung 10 minus 1 naging 9. Di siya ay plus 3 squared. Yan. Di ba uh, walang s sa numerator, ibig sabihin, sign yung ating uh, hinahanap na Laplace. Kung may s dito, cosine. Dahil wala, design siya. Pero dapat, ang numerator natin ay 3. Diba? Dapat ang numerator natin ay 3. Para magamit natin yung formula ng sine kt. Equal siya sa k. All over s squared plus k squared. Ngayon, nag-times tayo ng 3. Hindi e dapat mag-divide tayo ng 3 para bumalik sa dati. Tapos, dahil may katabi yung S natin, ang K natin ay negative kasi naging positive siya. Negative 1. Diba? Dahil may katabi using translation property, may E na katabi siya. E raised to negative T times ito, sine 3T 3T. Yan, nag-divide tayo ng 3. Kaya may all over 3 to. Yan, yun yung sagot. Ganun siya pag, ano, ano. Pag trinomial, kung hindi factor, napapactor, completing the square nyo. Kukomplete nyo yung square nyo. Para makuha yung, para magkaroon ng ah, equivalent dun sa ating Laplace transform. Yan, punta na tayo sa, ano, ano sa application ng Laplace. Okay lang ba yung ano? Okay lang yung... Wala bang tanong? Wala naman tanong. Baka may naguguluhan kayo. Pwede naman para balikan natin. sang problem? Okay lang ba? Punta na tayo sa next topic natin. No. Okay lang. Next topic na tayo. Apo sir Okay sir Thank you Yan, ito na yung application ano? Try natin ulit sa notepad Kasi dun mas maganda mag-derive na equation Yan, derivation of formula Yan, yung laplace ng f prime t f prime t equal siya sa integration ng upper limit infinity, lower limit ay 0, e raised to negative st f prime t. Yan, ginamitan lang siya ng ano-ano, i-derive natin ito. Ginamitan lang siya ng yung formula ng Laplace. Punta tayo dito sa paint. Sana yung maganda na yung natin. Hirap gamitin yung notepad eh. Hindi eh. ko Yung mouse naman, ano siya nagalaw. Yan. Di hinahanap natin. Laplace. ng f prime of t. Yan. Ano lang? Formula lang. Formula ng Laplace. 0 to infinity e raised to negative st Di yung f of t natin, eh di yun yung function, yung input. Eh di f prime of t dt. Di ba sa integral natin, di ba pag i-integrate natin, integrate natin yung dalawang function, hindi sila related. Di ba ginagamit natin ng <coughs> ng integration by part. Yung integral integral ng u dv di diba, formula ng integration by part. <coughs> Siya UB minus integral ng BDU. Yan, based sa tanong natin, di ba, ang hinanap natin yung Laplace ng first derivative ng function. Eh, di based sa equivalent niya, using Laplace formula, ito yung equivalent niya, di ba? Integral ng Uh, upper limit infinity, lower limit 0, e raised to negative st, f prime of t, dt. Yan, di ngayon, ang u natin equal siya sa e raised to negative st. Ang db natin equal siya sa f prime of t. Ayan, DT. <coughs> ngayon, uh, based sa formula ng integra integration by part, kailangan natin yung DU. Ito yung DU. Ay, di, ibig sabihin, dideribative natin itong U. Di ang derivative nun, E raised to negative ST times negative S times DT. Diba, siya ay DU over DT. Tapos ngayon, kailangan natin yung B. Given naman yung dB natin, integrate natin yung dB. Ang, in ang integral nung dB, she's making f of t na lang. 'Di ba? Pag in integrate mo yung y prime, magiging siyang y na lang. She's making f of t na lang. Yan ngayon, gagamitin na natin yung formula. Equals sa uh UB Ibig sabihin nito, papalitan na natin ng nito. Di ba? Ang yun diba? natin, E, raised to negative ST, ang B natin ay F of T, times F of T. Yan. Ang limit niya, 0 to infinity, kasi di ba may limit siya. Then, minus integral, 0 to infinity. Ang b ay f of t. Ang du natin times negative s e raised to negative s t. Ayan, dt. Ayan, tapos simplified natin equation. Analyze natin, simplified. Baba lang natin. Yan, analyze natin yung equation. 'Di ba siya ay magiging f of t sa uh numerator then e raised to st. Naging ano na siya na sa denominator na kasi negative. Ngayon kung kukunin natin yung limit 0 infinity. Yan, dahil infinity 'di ba magiging ano siya? Magiging uh, 0 pag infinity. Ibig sabihin, 0 minus, kung 0 naman, iris e to 0, may gisiyang 1. Ibig sabihin, f e, lang. Di ba? Minus, dito, nam, dito naman tayo, ilalabas natin yung negative s kasi constant to. May plus s. Di, integral na lang 0 to infinity, e to negative st, times f of t dt. Yan, di ba ito yung formula ng Laplace? Di ngayon, plus s Laplace ng f of t. Yan, yan yung derivation niya. Ibig sabihin yung Laplace ng f prime of t equal siya sa, iuna lang natin yung positive ano, s Laplace of f of t minus f of t. Yan, ito yung unang formula na na-derive natin. Yan. Check natin kung tama ano dun sa presentation natin. Yan. Na plus ng f prime of t equals sa s. Na plus ng f of t minus f of t. Ito ay 0. Kasi yung t natin papalta ng 0. Yan. Dapat ito ay 0. Kasi ginamit na natin yung limit nito. Limit nito. Ano? Kaya nag 0 to kasi infinity yung sinubstitute natin dun sa t. Ngayon naman yung zero, uh, naging 0 yung exponent nung e, kaya naging siyang 1, kaya f of t na lang siya. f of t, or f of 0, or over 1. Kaya ito ay f, of 0. Yan, tingnan natin doon sa presentation na, ano, kung parehas. Yan, parehas naman siya, ano? Yung Laplace ng f prime of t, equals sa s. Laplace ng f of t, minus f of 0. Yan. Ngayon, paano naman yung Laplace ng double derivative ng t? Di try ulit natin siyang i-solve. Yan, solve ulit natin siya. Paano naman yung Laplace ng f double prime of t? Uh, using formula lang ng Laplace, 0 to infinity, e negative st. Ayan, tanda nyo ito. Ito lagi yung formula ng Laplace. f prime of t. Ito yung input dt. Yan. ngayon, magkaiba na naman siyang function. Nagamitan na naman natin siya ng ano, integration by part. I integral ng u dv sa UB minus integral ng video Yan, ito ba yung formula ng integration by part. Ngayon, ang U natin, equals sa E raised to negative ST. Ang DB natin, equals sa F double prime of T DT. Yan, based sa formula ng integration by part, kailangan natin yung DU di kailangan natin i-derivatives yung function u. Ang derivatives ng function u with respect to t or du over dt equal siya sa uh, negative s na naman e raised to negative s t dt. Yan, di ba formula nat ang formula natin ang derivatives ng ay, lulubat na. Charge ko lang yung Yan, 'di ba sa derivatives natin? d over dx e uh, raised to u 'di ba siya ay my ging e raised to u times u 'di ba times du over dx. Yan, 'yun yung formula natin. Yan, kaya yung ang u natin Uh, negative ST. Di ang ng negative ST, yung with respect tayo sa T, ano? Ibig sabihin nito ay, example ay negative 5T. Ang derivatives niya, negative 5. Yan. Kaya ngayon, yung E, raised to negative ST, derivatives nitong function U, ay negative S. Kaya naging ito yung sagot natin. Yan. Di ngayon, kailangan natin yung B sa formula ng integration by part. Yan, ang DB na ang DB natin F double prime of T dt. Di ngayon kailangan natin i-integrate ito. Di makuha natin yung B. Ang integral ang integral ng F double prime of T dt ay F prime na lang. Yan. Hindi ngayon, solve na natin yan. Gamit lang integration by part, di-derive natin yung formula. Yan, based sa integration by part, u times b, ang u natin ay e raised to negative st. A e raised to negative ST times B. Ang B natin ay F prime T. Wala na siyang DT ano. Wala siyang DT. Yan, F prime Dingan, yun na yung UB. Minus. Integral. ng BDU. Ang B natin ay F prime T. Ang DU natin. Negative S. muna natin. times e raised to negative st dt. Yan, ang limit natin, 0 to infinity. 0 ang lower limit, 0. Infinity, upper limit. 0, infinity. Yan, ngayon, simplified natin yung equation. Yan. Kung upper limit ay infinity, substitute lang, Diba, sa t, papalta natin ng infinity yung t. Dahil negative 2, makapunta to sa denominator. Sabihin, may gin 0 na naman siya. Minus, kung papalta naman natin ang 0, yung may minus f prime anti ay 0. E raised to 0, 1, kaya yan na yun. F prime of 0. Tapos ngayon, nalabas natin itong negative s. May natong plus s. Tapos integral of 0 to infinity e negative st times f prime of t dt. Yan. Di ba equivalent to ng laplace of f prime of t. Di ba? Ito equivalent siya. Yung sabihin, papalitan natin to Palitan natin yung nakuha nating formula kanina. Ito. Yung kaunahan natin na derive. Yan. Di ba equivalent sya? Equivalent sya nito. Yan. Di ba isa na nakuha natin? Yan. Ito. Itong term na to. Equivalent dun sa dito. Sa Laplace ng f prime of t. Yan di papalitan lang natin ano. Di negative, tanggalin natin yung 0, negative f prime of 0 plus s. Plus multiply siya sa s. La plus of function of t. Then minus. Ito minus F of 0. Yan. Di simplified lang natin yung equation. Iuna lang natin itong ano. Ito, s squared. s times s. Magiging siyang s squared. Laplace. F of t. Yan. Tapos s times negative F O. ID Negative S. F of zero minus F prime of zero. Yan. Yung sabihin, ito na yung formula ng Laplace ng double derivatives ng double derivatives sa F of T. Yan. Ito yung formula niya. S squared L Laplace squared Laplace f of t minus s f of 0 minus f prime of 0. Yan, yun yung formula niya. Balik tayo sa presentation. Yan. Yan, ito yung nakuha natin. Ano? S squared la plus ng f of t minus s f of 0 minus f prime of 0. Yan, yun yung nakuha natin. Mga lang yung sulat. Yan. Yan to summarize. Uh, Laplace of f prime of t. Yan ito equivalent niya uh, using Laplace formula. E raised to negative uh, integral of 0 to infinity e raised to negative st f prime of t dt. Yan ito yung sagot niya. S Laplace of f of t minus f of 0. Yung double prime naman, Laplace ng f double prime of t, yan, using Laplace formula, yan, ito yung uh, equivalent nya, s squared Laplace f of t minus s f of 0 minus f prime of 0. Yan, tapos ngayon, may nakita ang pattern, ano? May nakita ang pattern. Yan, kung yung f prime, f prime of t, ito yung sagot. Yung F double prime, ito. Yan. Nagkakaroon lang siya ng ano. No? Yung F to the fourth. Yan. Kung ano yung prime niya, yun yung exponent nung S. di ba? Tapos lap, Laplace of F of T minus S cube. Kagaya nito, 2. May S dito. Ibig sabihin, 2, 1, S raised to 0. Ibig sabihin, pababa yung ano. Pababa yung exponent nung S. Yan, tapos yung f of t, f of 0, f prime 0, f double prime, f triple prime. Yan. May pattern siya. Tama yung, tingnan nyo yung f, at, uh, ano to, yung, pip, ano na to, eh, pip, pip derivatives na. Yan, yung exponent ng s, 5, laplas ang f of t, yung pababa yung s, 4, 3, pero yung F niya, derivatives ng derivatives. Ayan, first derivatives, second, third, hanggang fourth. Hanggang makarating siya sa kung ano yung derivatives na tanong ano. Minus 1. Ayan, kung 5, 5 derivatives, di hanggang 4 lang siya. Ayan, yun yung nakita ang pattern. Ayan, the exponent of S decrease and the nth derivative of F f raised to n increases. Yan. solve the higher order ordinary equation using Laplace transform. Yan, ito yung tanong. Diba, dun sa differential equation nyo, kadalasan ay y prime lang. Hanggang y prime lang. Ano lang kasi yun, yung ordinary differential equation. Tayo, high, higher order. Kadalasan ang tanong doon na baba ay dy Uh, times x plus 2. Iba sa ating differential equation, minus dx. Yan. y minus 2. Yan. Di ba, ang ginagawa dyan, pinapagsama yung dy over dx. Tapos in terms of p over q. Yan, parang ganyan yung formula natin. Doon sa differential equation. Tapos ngayon, uh, using Laplace, ma-apply natin yung Laplace. Pag-solve ng higher order uh, differential equation. Yan, ito yung tanong sa number 1. Gusto, gusto ko siyang isolve sa, ano, ano sa paint, kasi maabay mo siya. Tapos magulo ng pag sa paint, ang hirap. Try natin, ano, solve natin sa paint. Try na natin. Yan, solve natin yung tanong sa number 1. Yan, y double prime uh, plus y equals square root of 2 sin square root of 2. Yan, tanong sa number 1. y double prime plus y equals square root of 2 sin square root of 2. Ayan ba? Ayan. Sin square root of 2t. Yan, ang gagawin nyo lang dyan, kukunin nyo lang yung Laplace, uh, both side of the equation. Sabihin, kukunin lang yung Laplace ng Uh, y double prime plus y. Yan, ito yung nasa left side. No? Tapos yung Laplace din ang nasa right side ng equation square root of 2 sin square root of 2 t yan di e ngayon yung laplace muna ng y double prime kunin natin yung laplace <coughs> ng y double prime yan yung tanong, at y ang input ay 0 equals sa 10, y prime ay 0 equals sa 0. Yan, kasama to sa tanong ano. Kasama sa given. Yan, based sa given, y equals sa 10, y prime of 0 equals sa 0. Yan, ngayon, kukunin natin yung na plus ng y double prime of t. 'Di ba may na derive na formula na tayo dito. Equal siya sa dahil uh, double prime hindi s squared. Tapos laplas ng y of t. Uh, minus s y of 0 Diba, kanina f of 0, ngayon y of 0 na. Kasi y yung ating function. Yan. Ginamit lang natin yung formula na. S times y of 0 uh, minus y prime of 0. Diba ito yung formula ng Laplace ng double prime. Di ngayon, ah, uh, yung kasunod na term, kukunin naman yung Laplace ng y. Ang Laplace ng y, ganun pa rin. Laplace pa rin siya ng yt. Y of t. Yan, ganun pa rin siya. No? Di ngayon, tapos na tayo sa right, ah, uh, left side ng equation. Nakuha natin yung Laplace. Sa right side naman tayo. Hindi ko natin yung Laplace ng <coughs> ang hirap ng bracket. Eh. Square root of 2 sin square root of 2t. Yan, di ba? Yung formula natin ng Laplace ng sin kt. K yung nasa numerator. Then, s squared plus k squared. Yan. Di equal siya sa uh, square root of 2. Kasi constant, lalabas lang. Kukunin natin yung laplace ng sin square root of 2. T. Di kukunin natin yung sin square root of 2 t. Yan, based sa tanong, ang kain natin ay square root of 2. S squared plus 2. Diba? Square root of 2 is squared d. 2 lang siya. Square root of 2 is squared 2. D-times pa to sa square root of 2. All over S squared plus 2. Simplified lang natin. May gitong 2. All over S squared plus two. Yan. Hindi ngayon, nakuha na natin yung mga lap, yung laplace ano, ng both side ng equation. Hindi ngayon, paltan na natin. Yan, paltan lang natin. Yung laplace ng uh, y double prime, hindi siya s squared laplas of y of t minus yan yung y of 0 may equivalent siya na ito 10 palitan na natin ng 10 Di siya ay minus 10s tapos yung y uh, prime 0 equivalent niya ay 0 di minus 0 pero di na natin iyan na. ano d plus yung laplas ng y. Ang laplas ng y ay ganun pa rin. Yan. Di tapos na tayo sa left side ng equation. I equal siya sa 2 all over s squared plus 2. Diba? Di e ngayon, simplified lang natin yung equation. Ito, pwede nating pagsamahin, mayroon siyang common factor. Ilalabas natin yung L or yung Laplace ng Y of T. Hindi ko ilalabas natin yun. ng Y of T. Ang matitira ay S squared plus 1. Diba? Tapos itong negative 10S, lipat natin sa kabila, may gi siyang positive. Dito, 2 S squared plus 2, plus 10S. Yan. Di ngayon, uh, simplified natin itong uh, nasa right side na equation. Isahin lang natin yung denominator niya. S squared plus 2. Ibig sabihin, mamumultiply siya. No? Magiging gi siyang 10S cubed plus 20S plus 2. All over, S squared plus 2. Diba? Equivalent lang siya. Para mapag natin, plus 10s, dapat pareh sila ng denominator. s squared plus 2, d times s squared plus 2. Iba, parakan silang rin. s squared plus 2, divided by s squared plus 2, 10s pa rin. Yan, dahil sa sila ng denominator, uh, combine like terms lang, or papagsamahin lang sila, d 10s times s squared, 10s cubed, 10s uh, times 2, 20S plus 2. Yan, yun na yun. Yan, delete natin. Tapos ngayon, yan, tapos ngayon, uh, divide natin sa S squared plus 1, both side ng equation. Yan, Di matitira dito sa left side, ito na lang. Laplace ng y of t. D times s squared plus 1. Yan. Siya ay s squared plus 1. Di ngayon, para makuha natin yung function, inverse natin. Kunin natin yung inverse. Para mawala yung laplas Di ba? Di ba? Para maging y of t na lang siya. Yan, di para mawala, i-inverse natin both side ng equation. Kukunin natin yung Laplace inverse Laplace. Yan, inverse Laplace. The inverse Laplace nitong nasa left side, y of t na lang. Yan, tapos ngayon kukunin natin yung inverse nitong inverse Laplace nitong nasa right side. squared plus 1. Ayan, kung titingnan nyo, yung denominator natin, di ba wala siyang equivalent na uh, formula natin sa Laplace. Ayan, di gagawin natin, di ba may equivalent to na sa partial fraction, di ba? Pakita ko lang yung mga case sa partial fraction. Ayan, decomposing rational function as sum partial fractions part 1. Ayan, case 1 kung ang denominator ay uh, linear, yan, yung numerator niya equivalent, a lang. Yan, a over x plus b all over x minus 2. Yan, plus c all over x plus 1. Diba, diba ganyan naman siya nun. Yan, ngayon kung exponential, gaganito x squared. Yan. Naging x squared, tas x. Pero yung numerator niya, a and b. Ito yung equivalent niya no, sa partial fraction. Yan. Dahil linear pa rin yung function niya, pero may exponent na 3. Yan. Ganun din. I-reduce -re lang siya. 3, 2, 1. Yan. Nagaya eh, nito, x minus 1. Ay di, c siya. Ito, pagay trinomial. Or, trinomial or uh, quadratic. Or naka-squared yung function niya, magkakaroon ng x plus b. Yun. Yan, magkakaroon siya ng ganito. Ganito yung equivalent niya sa partial fraction. Yan, magkaya nung case 4, x lang siya, edi eh, a lang siya. Ito, x squared minus 4x plus 5 dahil uh, quadratic or x squared, di may bx plus c. Yan, dahil naka-exponent, yan, ganun din, ano lang siya, nadodoblan. 2, tapos exponent nito ay 1. Kung hindi may 3 pa, plus 2, plus 1. Yan ko na hindi ko lang naman to sa ano natin ano, partial fraction. Di ngayon, yung tanong natin, may equivalent siya na partial fraction. 10 S cube plus 20 S plus 2 all over S squared plus 2 times S squared plus 1. Kung sa partial fraction, equivalent to ng ax plus b all over s squared kasi nasa, naka s squared plus 2 plus cx plus d all over s squared plus 1. Diba? Sa partial fraction, ganyan equivalent niya. Di hey, ngayon, so solve natin. Adjust ko lang yung pink. May tanong ba dun sa process natin? Wala pa naman. Medyo Hindi aban. po ba sa letter S yung gagamitin? Oo. Oo. Letter S siya. Kasi yung function natin ay naka-in-terms of S. Yan. AS plus B. Adjust ko lang itong ano-ano. Para maababa pa yung tapag-solution. Sir, excuse me. Okay. Naka-record naka po yan, ano? Na, Oo, oh, naka-record naman siya. Mm-mm. -hmm. Para ma-ano din pag mo -ano, ay eh, naka-upload sa YouTube. Oo. Oh. Ganun-ganun. <laughs> Thank you po. Thank you. Okay. Ito, may presentation ako dito. Naka-alagay na yung mga solution. Kaso ay parang pagbabasahin lang siya. Para mas hindi siya maintindihan. Agree ba kayo pag gano'n? Agree ba? Na ano na siya, oh, eh, na slide. Uh, eh. Mas maganda kasi yung actual talaga ng isosob. Yan, kaya kasi may mahirap lang pag sisulat. Yan. Yan, di simplified lang natin itong partial fraction. Di multiply natin sa s squared plus 2 sa s squared plus 1. May siyang 10s cubed plus 20s plus 2. Diba yan na lang. Tapos, itong uh, first term natin, d times s squared plus 2 times s squared plus 1. Di makakansay lang yung s squared plus 2. Para lang may magiging cross multiplication na na. Di magiging a, tatimes lang natin yung a s plus b times s squared plus 1. Magiging siyang a s cubed plus, by order tayo na, b squared plus, uh, plus A S plus B. Yan. Ito na yung first term natin. Plus, yung C S plus D times S squared plus 2. Yung nagiging siyang C S cube. C S cube plus D S squared uh, plus uh, D S squared di kasunod niya ay 2CS. Yan, Plus 2D. Yeah, sorry. Diba ang shortcut natin dito, yung by exponent, ano, by degree. Yan, kagaya nung 10s cube. Uh, kung ano yung equivalent sa kanan na coefficient niya. Ayan, by coefficient siya, saka by degree. ba diba, 10, lahat ng may pares niya ng x, s cube, kung ano yung coefficient, yan, yun yung equal, equals niya. A sa C. Ayan. Equation 1 natin yan. Ngayon, sa S squared, wala dito sa left side, ibig sabihin, 0. Di equal sa B plus C. Ano, uh, plus D. Yan, tapos yung S, 20, equal siya sa B. Hindi, S lang siya eh. Equal sya sa A, yung may ko, co yung coefficient ng S na function. Yan, yung S, ay di A. Saka, 2C. Yan, tapos yung uh, constant 2, equal siya sa B. Excuse. Plus 2D. Yan. Ngayon, mayroon na tayong apat na equation. Apat yung ano. Uh, susolve na natin. Ano. Yan. Try natin itong equation 1 and equation 3. Using elimination method. Uh, 20 equal sa A. A plus 2C equal sa 10 equals A plus C. Ngayon, multiply natin sa negative 1 itong, itong equation na to. Yan, kung inimultiply sa negative 1, uh, may 10 na lang equal siya sa c. Ayan, kaya yung c natin ay 10. Diba? Cancel yung a, a minus a, 2c minus c, c lang. Kaya ay, ang c ay 10. Ibig sabihin, kung c ay 10, ang a ay 0. Kasi from equation 1, a plus c equals 10. Di, lilipat yung c, 10 minus 10, 0. Di ngayon, try naman natin yung equation 2 and equation 4. 2 equals b plus 2d equals 0, b plus d. Ngayon, multiply natin ng negative 1 to. Para ma-cancel yung B. Di siya ay 2. Equals. D. Ayan. Kaya yun din natin ay 2. Then, yung B. Ay negative. 2. Ayan. Check natin kung tama. Anong baka layo na solution natin eh. Ayan. Ayan. Ito yun, ano, uh, kinuha lang yung Laplace, kada term, Laplace ng double prime, ito yun, s squared, uh, Laplace ng yt, minus s, y of 0, minus y prime of 0. Tapos Laplace ng yt, ganun din naman, Laplace pa rin ng yt. Tapos yung Laplace ng uh, right side ng equation, square root of 2, sine square root of 2t, yan, Pinaliwanag ko ito kanina, yan, ito na yung naging equivalent nya. Tapos yung y of 0, 10. Ito yun, yung solution natin kanina. Yan. Ito yun, ito na yung nakuha natin. Diba, ito na yung nakuha natin equation. Tapos so, kunin natin yung inverse ng Laplace. Di, bago makuha, kasi wala namang formula na ganito, ipa-partial fraction muna natin. Yan, using partial fraction, ito yung equivalent niya check lang natin kung tama yung nakuha nating sagutan. Yan, BI negative 2, CI 10, CI 10, BI negative 2, ang DI 2, yun, tama naman na. Yan, di balik na tayo dito sa presentation natin. Yan, dito na siguro, ito na gamitin na natin to equivalent. Yan, kung ang A e ay 0, ang B ay negative 2. Hindi yung first term natin ay negative 2. All over S squared plus 2. Then, plus uh, 10S, kasi ang C ay 10, minus D, ang D ay 2, D plus 2. All over S squared plus 1. Yan. Yan. Ito ang kukunin natin yung inverse Laplace niya. Yan, yung first term, iba ang numerator niya ay constant, k. Ibig sabihin, uh, sign siya. No? Recall natin yung Laplace ng sign. KT. K, over s squared plus k squared. Yan, ibig sabihin yung base sa tanong, ang k squared natin ay equals sa 2. k squared equals 2. Ibig sabihin ang k natin ay square root of 2. Di ba? Ang k natin ay square root of 2. Di simplified natin yung first term. Negative 2, labas lang yung constant. uh, s squared plus 2. Kailangan may square root of 2 tayo sa numerator. Di ba? Well, para magamit natin yung formula ng Laplace ng sin kt. Dahil nagdagdag tayo sa numerator ng square root of 2, dapat mag-divide tayo ng square root of 2. Yan, I ibig sabihin, yung first term natin ay uh, negative 2 square root of 2 sin square root of 2t. Yan, yan yung first term natin. Tapos ngayon, ito naman second term. Ano siya, ano? Uh, wala tayong formula na ganyan. Pero pwede natin isimplify yung tanong. 10s all over s squared plus 1 plus 2 all over s squared plus 1. Yan, di ba equivalent lang siya nyan? Yan. Kung titingnan natin, itong pangalawang term, may S sa uh, numerator. Ibig sabihin, dahil may S siya, cosine ang ano natin. Recall natin yung cosine. na plus of cosine KT equals sa S all over S squared plus K squared. Yan. Labas lang natin yung 10. Constant. di ito ay cosine ang k natin ay 1 1 squared 1 pa rin naman di cosine t di 10 cosine t itong second term natin ito yung first term ngayon ito naman last term or pangat third term na adjust ali natin yun, uh, dami pa pala siya. Yung last term, ah, uh, constant yung, ano nya, ah, uh, denominator ni numerator. Ibig sabihin, sign ang gagamitin natin. Labas lang yung 2, ang k natin ay 1, di k squared equals 1, square root ng 1 ay 1 pa rin. Di para lang siyang 1 plus 1, all over 1. Di maging, yung last term natin ay plus 2. Ah, sin. Sin t. 2 sin t. Yan, di pa pagsamasamahin lang natin. Based sa partial fraction, di ba? Ito yun. Ito yun. Tapos, simplify lang natin. Inisa-isa natin. Di yung sagot. Sa left term natin, y of t lang. Di ba, nakancel na yung Laplace kasi yung numbers natin. Y of t lang equal siya sa negative 2. All over square root of 2. Yan. Pwede pa itong ano, i-rationalize. Uh, sine square root of 2 plus 10 cosine t plus 2. Uh, negative siya. Ano? Negative siya. Kasi negative siya. Hindi natin na-consider yung sine. Ito negative siya. Negative 2. Tingnan natin, double check natin. Hindi, plus 2. Saan ang galing negative? Tama, plus 2 yun. So, sa 10s plus 2. Ang negative ay itong first term. Tama naman, nagamit naman natin negative. Hindi, plus 2, sin t. Yan, ibig sabihin, ito yung sagot. Check natin ano kung yun nga yung nakuha. Yan, ito na yung partial fraction niya, equivalent, and substitute. Yan. Pares naman, ano? Check natin. Yan, pares naman ang nakuha natin. Yan. Ito, pwede pa tong i-rationalize, ano? D times square root of 2. All over square root of 2. Di magiging siyang negative 2. Square root of 2. All over 4. Ah, uh, all over 2. Di pwede siyang equal sa negative square root of 2. Sign. Square root of 2t. Yan. Pwede rin ito yung first term natin. Pero pwede na rin naman. Yun. Yan. Uh, yun yung example number 1. Ano? Yan. Example number 2. Solve the higher order differential equation using Laplace transform. Yan. Try natin i-solve 1 ulit yan or dito na lang sa presentation para mabilis tayo. Yun lang rin, ang, yun naman yung process niya. Di unang step, kukunin yung Laplace, both side. Kukunin yung Laplace, di ba may derived formula na nito. Tandaan nyo yung Laplace ng y double prime of t equal sya sa s squared Laplace bracket to y of t uh, minus s uh, y of 0 yan yun naman yun ay minus y prime of 0 yan di ba yun ang niya tas y lang naman siya laplas nakalabas ah, lang yung 9 kasi constant di 9 laplas of y kasi ito, Laplace ng e raised to t. Ang Laplace ng e raised to t, ito yung e raised to kt. Diba siya ay 1 all over s minus k. D1 over s minus 1. Yan. Ito na yun. Kinuha yung Laplace ng y double prime. Yan. Tapos Laplace nung 9y. Di labas lang yung 9 kasi constant. Lang yun. Tapos yung Laplace ng e raised to t. 1 all over s minus 1. Hindi ngayon, equate lang sa equation. Ito na yung Laplace nung y double prime, Laplace nung 9y, Laplace nung e raised to t. Then, simplified yung equation. Given naman yung y of 0 sa y prime of 0. Yan, y of 0 sa y prime of 0. Pares siyang 0. Sabihin, may iging 0. Yan, itong dalawa 0 na to. Cancel. Then, natira. Ito lang ayan, ito lang dalawa tapos combine like terms or ilalabas natin yung la ng y of la ng y of t ang matitira ay s squared plus 9 diba yan, equals 1 over s minus 1 yan. Ano yan? Zero, zero na siya. Yan. Ito na yun. Tapos divide natin sa s squared. S squared plus 9 both side na equation. Yan. May ganito. Tapos ngayon, para mawala yung Laplace, inverse Laplace natin. Kukunin natin yung inverse Laplace. Yan. Ito ay inano niya na niya agad. Sinimplified na niya agad yung right side na equation. Using partial fraction, ito, equivalent ng s minus 1, diba, a lang siya. s squared plus 9, bs plus c. Ayan, d1, cross multiplication lang, a, a s squared plus 9a, ito yun, plus b s squared uh, times cs, ito, plus cs, minus bs, yan, negative 1 times C, minus C. Yan, tapos ano lang, uh, by degree. Yung coefficient lang ano. Yan, yung S squared, di ba, zero naman siya kasi wala dito sa left side. Kasi constant lang ang meron. Dahil zero siya, ang nasa right side ay A B, A plus B. Yung equation 1. Yung S, 0 uh, zero din. Ang may S lang ay C. Saka, negative b. So, yun. Yun ang equation 2. The constant naman, 1. Ayan, may value na yung constant, 1. 9a, saka negative c. Yun ang equation 3. Tatlo lang naman yung anon. a, b, c. Tatlong equation. Ano oh, solve na natin? The equation. Uh, based sa equation 1 and equation 2, uh, si si B. Palitan natin si B ng negative A. From equation 1, B equals negative A. Yan. Then, substitute uh, value of B to equation 2. 0 equals C. Kung ang B ay negative A, magiging siyang positive A. Di ba? Tapos, from equation 3, negative C plus 9a. Yan. Add lang, ka, uh, cancel yung c. 0 plus 1, 1, plus 10a, para makuha yung a, divide 10, both side, 1 over 10, yung a. Yan. Kuha na yung a, 1 over 10. Tapos yung b naman, negative a, yan. negative 1 over 10. Tapos yung c, positive b, yan, negative 1 over 10 din substitute lang. Yan. Yan, sa huli niya ay ni inverse Laplace na. Yan, sa huli niya in inverse Laplace. Yan, yung A 1 over 10, ito na yun S minus 1. Yan, dahil ah, uh, walang S sa numerator, ibig sabihin ay then tapos walang S squared naka s minus 1 siya, ibig sabihin, exponential yung yung ating inverse nitong Laplace na to. Kasi yung Laplace ng e raised to k t equal sa 1 over s minus k. ng sabihin, ang k natin ay 1. Kaya yung unang uh, term e raised to t. Yan, tama sya. Pangalawang term, yun, may s na siya, ano? Plus s squared plus 9. May s siya, ibig sabihin cosine. Labas lang natin yung negative 1 over 10. At, times cosine 3t. Ayan. Check natin. Tama naman siya. Tapos yung pangatlong term, ito, hiniwalay lang uli. Hinati sa dalawang ah, uh, term. Yan, dahil constant, tapos naka-squared yung s a yung k, ibig sabihin, sine. Siya ay k all over s squared plus k squared. Yan, lalabas lang natin yung negative 110. Ang k natin ay 3. Di s squared plus 3 squared or 9. Dahil nag-times tayo ng 3 sa numerator, dapat mag-divide din ng 3. 3 times 3 ito. 3 times 10, 30. Yan. Tapos ito ay equivalent ng sin 3t. Hindi yung last term ay negative 1 over 30, sin 3t. Yan. Di ba? Yan. Tapos itong yan, try nyo tong isolve, ano? Assignment to. Solve the higher ordinary differential equation using Laplace transformation. Yan, assignment. Yan, yun lang naman yung presentation natin, ano? Ngayong gabi.